Magandang buhay! Today's recipe, isa na namang masarap na ulam Pinoy ang ating lulutuin Nasigurado ako pasok sa panlasa nyo. Magluluto tayo ng sinigang na baboy na nilagyan natin ng gata. Magpainit lang ng konting mantika sa ating kasirola na paglulutuan tapos gigisa muna natin yung ating bawang. Yung bawang natin ay hiniwalan natin yan sa strips. Gisa natin to siguro mga 20 to 30 seconds. Tapos, sunod na natin yung ating sibuyas. At yung sibuyas natin ay hiniwa lang natin yan ng maninipis. Ganon din. Gisa natin for about 30 seconds. Tapos, pag okay na, sunod na rin natin yung ating kamatis. At yung kamatis natin ay hiniwa lang natin ng medyo malalaki. At gisa lang natin to ng mga siguro 15 to 20 seconds. Hindi natin kailangan talaga lutuin or durugin yung ating kamatis. Hanggang lumabas lang yung kulay pula na galing sa ating kamatis, okay na yon At isunod na natin yung ating karne. At gumamit pala ako rito ng pork belly at hiniwa lang natin yan sa katamtamang laki. Ngayon pwede na kayo gumamit dito ng pork ribs or pork pata o yung kasim. Sangkutsa lang natin yung ating karne ng mga tatlong minuto hanggang mag-iba yung kulay at apiras ng ating karne. Tapos lagyan natin to ng patis. Tapos aluin natin sa glet para penetrate yung patis na nilagay natin. Samahan na natin ng green chili. Ngayon kung gusto nyo ng mas maanghang yung sabaw, pwede kayo maglagay rito ng siling pula or siling labuyo. Tapos naglagay na rin ako rito ng tubig. And by the way, para sa kumpleto at tamang timbang ng ating recipe, sinulat ko po sa description box. Tapos samahan na rin natin ng isang perasong broth cubes. Tapos lagay tayo ng konting asin. Ngayon sa alat naman ay depende po yan sa inyo kung kung anong gusto ninyong alat para sa sinigang nyo. Tapos gagawin natin dito ay tatakpan natin at palalambutin natin yung ating karne for about 40 minutes. Then after 40 minutes, check natin yung sabaw, nagiba na yung appearance. Tapos lagay na natin yung ating labanos. Tapos gagawin natin dito ay tatakpan natin for another 4 minutes. Then after 4 minutes, nako, sobrang lambot na ng ating karne. Pwede na natin to yung ating gata. Tapos takpan lang natin sa glet, bring to boil lang, pakukuluin lang natin yung ating sabaw, tapos pwede na natin ilagay yung ating iba pang gulay. Takpan natin, tapos bring to boil. Tapos pag kumulo na yung ating sabaw, pwede na natin ilagay yung ating nga uh, gulay yung ating talong tapos maglalagay din tayo rito ng okra at ng sitaw tapos gagawin natin dyan takpan natin ulit pakukulaan natin ng mga 3 minutes Then after 3 minutes, hindi pa masyado malambot yung ating gulay Lagay na natin yung ating tamarind powder mix Tapos haluin natin sa saglit Tapos i lang natin yung pagpapakulo natin for another 5 minutes Yung mahinang apoy lang yung mahinang kulo For another 3 minutes Tapos pag okay na, lipat na natin sa ating serving bowl at mag-aay na ng maraming kanin at enjoy na natin yung ating sinigang na baboy na nilagyan natin ng gata. At sigurado po kung nagusto nyo yung recipe natin sa araw na to, please like and share this video. Tapos kung bago po kayo sa ating kusina, please don't forget to subscribe at pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating masasarap na recipe. Salamat sa panonood at ito ang kusina ni Dan Levy.